Maganda at mapagpalang gabi pong muli sa ating lahat. Narito na naman po tayo sa programang pinamagatang Isang Oras para kay Jesus. Indeed, a blessed evening to each and every one of us po sa magkayong sulok ng Pilipinas, sa magkayong dako sa buong mundo. Hello, hello! At sana po ay samahan niyo kami muli sa gabing ito sa humigit kumulang isang oras sa pakikipagdalakayan. Mga partner, paki-shoutout naman yung ating mga avid na mga supporters. Binabati po namin ang aming kapatiran dyan sa Libaco. Hello po sa inyo. Yes, hello, hello! Bing Dominguez! At sa mga brethren namin dyan at young people. Amen. Hello, hello! Engineer! Binabati rin namin ang sa PCC Union na pinamumunuan ni Pastor Dixie Salido. Hello po sa inyo. Yes, please send our regards to Pastor Arena, Sir J.I., Ma'am Al, Mama Rose, sila Brother Roy Roy, at sa lahat-lahat. Hello, hello po sa inyo siyaan. And of course, nais ko rin i-take yung opportunity na ito, mga partner, to thank the Loreen family for having us as Auntie Irene and Sister Christine Loreen celebrated their birthdays. Thank you at nabusog nyo kami. Oh, may pa-take out pa. So, magbubusog pa lang kami. At mabubusog din sila. Ayun. So thank you so much po. And may God bless your family and of course, yung birthday celebrants. So, there's nothing that we could ever pray but all the best na ibibigay po sa inyo ng ating Panginoon. And also, we would like to say thank you sa lahat-lahat po ng kaparte ng pamilya ito, sa pamilya ng programang ito, mga partners, sa mga patuloy na tumututok, sumusubaybay as of this moment. To God be all the glory at tayo po ay naka-reach ng 4,300 followers. Yeah, palakpakan naman mga partner. And it's all glory to our God. Sana po ay tulungan niyo kami upang mas marami pa tayong maabot through this program. Once again, hindi po ang pangalan namin, hindi ang pangalan ng kahit na anumang simbahan, kundi ang pangalan ng ating Panginoon ang ninanais po nating itaas sa mga oras na ito. And also, ang layunin po ng programang ito talaga ay ang maraming maabot talaga papalapit sa ating Panginoon. And na, of course, nais rin natin makapagbigay ng encouragement, mga partner. Yes. Hindi lang po kayo ma-encourage sa mga gwapo at magagandang mukha namin. May encourage pa kayo ng salita ng Diyos. So please be with us as we continue our talakayan po this evening sa humigit kumulang isang oras. And without any further ado, mga partner, tayo ay magsisimula sa isang panalangin to be led by Sister Darlene, to be followed po by a song of worship or praise to be rendered naman po by Brother Harry Ibisate. Tayo ay manalangin. Heavenly Father, Lord, patuloy po kami, Panginoon, na nagpapasalamat sa araw po na to. Salamat sa opportunity na binigay niyo po ulit na makapag-share ulit kami, Panginoon, ng iyong salita. Nawa po, Panginoon, ay marami pa pong maabot, Panginoon, na pamamagitan ng programang ito, na abo pang marami pang tao na ma-encourage po. Lord, may your presence be upon us. This is all we pray in Jesus' name. Amen. Sa muli po, isang maganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat. Kung alam niyo po ang awiting ito, sabayan niyo po kami. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat
mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. So thank you so much, Brother Hari, for rendering us that one of the classics, yes. Mga partner sa ano eh. So, napapuri sa ating Panginoon. Entitled, Mahal na Mahal Kita, Panginoon. Isa yan sa mga, ano ah, pero personal favorite, yes, ko talaga yan, mga partner. Kasi yung laging ano yan, yung laging tandem ng awitin na yan is Kalakasan Ko, o Diyos. Parang yung ano na, parang na ano kami, maliit pa ako. Ah, maliit ka pa. Doon sa ano. Ay, so ibig sabihin, lumang-luma na talaga yung awitin na ito. But you know, it doesn't matter yung ano, no? Kung gaano pa naging katagal yung kumbaga yung awitin na iyon. But as long as you keep on singing it from your heart to our God, andun pa rin yung joy, di ba, sir? Hindi maluluma. Oo, hindi maluluma talaga yung ano, yung ating joy as we continue to praise our God. So sa muli, isang napakaganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa mga oras na ito, nais po naming bati ng lahat-lahat ng mga kaka-tune in pa lamang. Hello, hello po. And we pray na sana po ay samahan niyo kami hanggang tayo po ay matapos sa talakayan natin sa gabing ito. And of course, panibagong araw, mga partner, panibago na namang tupiko ang ating pag-uusapan. Yes. And our title for tonight is The Blessing in Giving. So, meron nga bang blessing kapag tayo ay natuto ng tinatawag na giving? Oh, ikaw, Sister Darlene, from your perspective, let's say dati, ikaw ba yung klase ng tao na mapagbigay talaga? Yun talaga yung ano, yung personality mo talaga. Ano naman yung pumapasok sa isip mo kapag nagbibigay ka sa ibang tao? Pag yung mindset ka kasi pastor is pag magbibigay ako, parang nakikita ko talaga yung joy sa kanila. Oo. Parang yun na yung pinaka-reward mo. Parang feeling mo talaga is parang nagbibigay din sa iyo ng joy. Oh, nakukumpleto, yeah, talaga yung araw mo. Yung araw mo. So, ganun naman sa iyong perspective. Ikaw naman, engineer, ano naman yung feeling mo or yung reason bakit nagbibigay ka ganyan? So, yung akin lang is yung siyempre pag nakikita natin yung isang taong medyo nalulungkot dahil kunyari wala din siya nang meron ka. So siyempre gusto mo nang i-share yung natanggap mo kung yung meron ka sa kanya para alam niya rin na uy, may nag-care din para sa akin. Uy, may nag-care sana all. Eh siyempre parang ngumiti na rin siya. Ay, tama. Ayun, so kung ako naman, mga partner, yung perspective ko rin naman before, although honestly talaga dati, hindi ako yung klase ng tao mapagbigay. Actually, very madamot talaga ako. To the point na, nalala ko dati nung high school ako or elementary, merong nagbigay sa akin ng mga chocolate. Hindi ko naalala kung sino nagbigay, ah. I will not drop names kasi hindi ko rin naman naalala. Nilagay ko sa bag ko, napakadaming chocolate na enough naman kung i-share ko, honestly. Kaya sobrang damot ko, yung nangyari, hindi ko rin naman nakain kasi hindi naman ako mahilig sa chocolate. Pero hindi ko alam bakit hindi ko binibigay. Instead na makain ng tao, yung kumain, mga nalangga, mga partner. So, thinking yung nangyari ba before, parang isip ko, grabe, ang damot-damot ko pala dati, no? Kasi kahit na enough naman yun na i-share sa ibang tao, hindi ko talaga ginagawa. Ewan ko, basta parang ano eh, parang hindi ko alam, parang feeling ko kasi kapag binibigay ko yun sa ibang tao, iniisip ko, kulang pa to sa akin. Ganun yung thinking ko, although hindi naman ako pala kain ng chocolate. Yung iniisip ko lang dati, bigay to sa akin, bakit ibibigay ko sa iba? Parang ganyan. Ang damot ko talaga, no? Buti na lang na born again ako. So, ayun. But right now, as time passes by, yun, of course, glory to God na bago naman tayo ng Panginoon. Hindi tayo nagsusettle sa mga toxic na pag-uugali, mga partner. Ayun, right now naman, whenever I give, I always give thinking na, alam mo yun, gusto mo talaga na ibahagi rin, katulad ng sinabi ni Engineer, ibahagi rin sa ibang tao kung ano yung
meron ka. Kasi parang kumbaga kung ikaw nga nasiyahan ka na binigay yan sa'yo, how much more na ma-share mo din yun sa ibang tao. Para kumbaga para lahat masaya. Lahat masaya Everybody talaga. Happy. Oo, para lahat naman makaranas ng kasiyahan. Yes. Kahit sa kakaunti lamang na mga paraan na nakaya nating maibigay sa kanila. Like let's say sa mga baon. Kasi naalala ko nung college ako mga partner. Kayo ha, itatanungin ko rin kayo sa mga experiences ninyo. Nung college kami, meron kaming isang classmate na hindi talaga. So, yung days, mga days na naranasan ko yun, parang nagpapasalamat nyo. Parang Lord, maganda din pala sa feeling. Masarap talaga sa feeling. Na nagbibigay ka din kahit sa ibang tao. Kahit oo, kahit sa on. Ikaw naman, sir. Anak matanda. Walang matanda mga experience. Ayan, si sir. Sige. Kasi dati, kasi kung nagbibigay ako, hindi ko masyadong iisip. Ano yung bibigay ko? Ay, oo. Hindi mo iniisip kung cellphone mo na yung binibigay. Ma, hindi naman wala ganun. Wala pa naman tayo sa ganun. Parang natural lang din sa'yo, sir. Parang nagbibigay lang din kasi marami rin naman ako makakilala na, yun nga, binibigyan lang din ako. So, kung ano rin ang meron ako, tinitulong na rin. Sa ibang tao, tama. Binabalik ko lang kung ano yung binibigay rin sa'yo, tama. And alam nyo ba mga partner, I don't know, mag-agree kayo dito. Kasi merong isang experiment na ginawa na itong mga kabataan ito, nagbigay sila sa isang pulubi, babaeng pulubi na, ng mga laruan na ang dami-dami. Tapos sinabi nila, sa'yo yan ha, huwag mong isa-share sa iba kasi sa'yo namin yan binigay. Yung ginawa ng bata, pagkatanggap niya ng mga staff toy na iyon, kung ako siguro yung bata, iuwi ko yun sa amin. Kasi yung sabi, sa'yo lang yan, hindi mo dapat i-share. Pero alam niyo po ba yung ginawa ng bata na iyon? Mind you, pulubi yun. So parang first time niya siguro ma-experience na makatanggap ng mga ganong mga bagay. So yung ginawa niya, pagka-uwi niya, pinamahagi niya talaga mga part. To the point na isa lang talaga yung yung naiwan para sa kanya. Wherein ko siguro kung ibang tao, siguro yung iisipin ko, parang nalalamangan ako ha. Dapat dalawa, tatlo yung akin. Kasi sa akin binigay yun eh. Pero siya hindi talaga mga part. Isa lang talaga yung kinuha niya. Tsaka shinare niya sa iba. So tinanong yung bata, bakit mo ginawa yun? Kasi sabi niya, kasi yung sagot ng bata, kasi po alam ko yung feeling na na parang nabigyan nung wala ka tapos binigyan, masaya. So sabi niya, nais ko rin po na ibahagi yon sa mga kapwa ko, mga bata na hindi rin nakatanggap ng ganito. And meron nga pong kasabihan na nagsasabi na yung mga kapuspalad pa nga daw, sila pa daw yung mas giver talaga. Kasi sila yung naka-experience ng kakulangan. Kaya nararamdaman daw nila yung feeling din ng kakulangan ng ibang tao. Kaya mas mapagbigay daw sila. Yun yung sabi sa mga... Nabasak lang daw. Na hindi lahat ng nagbibigay is parang galante. Galante, oo. Hindi nagbibigay lahat galante. Kasi yung iba... ayaw lang din nila maranasan yung pinagdaanan nila dati na walang-wala. Tama. Agree. Gandang gandang kasabihan talaga nun, yes. Sir. Oo. Tama nga naman. Kasi hindi naman po kasi ibig sabihin na kapag nagbibigay tayo, ibig sabihin nun kailangan pag nagbibigay tayo, kailangan marami tayo. Kasi kung totoong nagbibigay tayo, hindi naman sukatan doon kung gaano kalaki o gaano kaliit man yan sa iyong paningin. As long as yung heart mo magbibigay, tutulong ka talaga sa ibang tao. And yun nga po, alam niyo po ba yung sabi nga po ni Jesus in Acts chapter 20 verse 35 part B, pakibasa Sister Darlene. It is more blessed to give than to receive. And alam niyo po ba, it's a very common na kasabihan sa ating mga tao. And actually, I have heard of this kahit na hindi ko pa ito nababasa sa Bible. I was shocked na galing pala ito sa Bible. And it is God's principle talaga mga partner na sabi dyan, it is more blessed to give than to
receive. Siguro isa sa mga explanation dito mga partner kasi kapag ikaw yung nagbibigay, ibig sabihin you have more than enough for yourself. Mm-hmm. Parang ganun. Kasi hindi ka naman siguro magbibigay kung ano yung wala ka, di ba? Mm-hmm. So it is really more blessed to give. And mas maganda talaga sa feeling na tayo din yung nagbibigay, hindi yung lagi tayo yung tanggap ng tanggap. Oh, buti na lang meron kaming naibigay kanina kila Auntie Irene. Ako, nahihiya na kami na kumain lang, tanggap lang, tanggap kami kanina ng mga ulam kanina, mga partner. Eat and run lang. Eat and run lang. Vira lang. Oh, graduate na tayo doon, mga partner. Kasi sabi nga dito, it is really more blessed to give than to receive. And yun nga po yung sinasabi na there will always be a blessing when it comes to giving. Talaga pong merong blessing na nakalaan sa mga taong bukas palad sa pagbibigay. Hindi naman po ito yung financial lang ha. Ang daming bagay na pwede nating maibigay, maibahagi sa ibang tao. So in this world full of greediness, we are being challenged and encouraged by the word of God to become a giver. Kasi yung mundong ito mga partner, sabi ko nga, talagang maraming mga tao and sabi nga sa logic ba yun namin or what is para sa bawat isa daw sa ating mga tao meron na tayong nature of being greedy talaga yung tipo na ayaw nating nalalamangan to the point na minsan ayaw nating mag-share sa iba kasi feeling natin enough lang to para sa akin wala, gusto natin wala na tayong kaparehong kung meron tayo ay oo dapat turing yun sa akin parang tama. Ganyan Uy, naranasan ko yan. Nung, may kapatid ka ba, sir? Sa Manila. Kasi hindi ko lang nakasama. Oo. Pero naranasan mo ba nung binigyan ka, sir? Parang, alam mo, kinumpare-compare sa inyo. Naranasan. O parang kapag sa ulam, mga ganyan. Oo, di ba? Parang ganun, pareho lang naman. I-compare pa. Oo, isa yung mas maganda. Oo, sa amin, alala ko dati, bumibili yung uso sa amin, footlong. Ayun na yan, sinusukat ko talaga yan. Mas mahaba, pag lamang kapalit. Ay, ganun talaga yung ginagawa ko, sir. So sinasabi ko pa, ma, ano, kagatan mo yung ano niya, parte niya. Kasi mas mahaba yung kay kuya na ano, na parte. So, enough with that. So talaga naman, in our very nature talaga, we are greedy as a person talaga. Maybe a lot will deny, but hindi yun maiiwasan talaga sa ating mga tao. Although siguro hindi naman as in yung greedy sa lahat ng bagay. Merong mga area lang na medyo greedy tayo talaga. But we are challenged and encouraged po sa gabing ito na nawa po tayo ay matutunan natin na maging isang giver because there will always be a blessing in giving. So meron lang po tayong dalawang points sa gabing ito to show us that what the Bible tells kung bakit sinasabing there is blessing in giving. Number one, engineer, pakibasa. So, unang points is we do not run out when we give, but rather we receive more. Yes. So we have this mindset na pag binigay ko to, mawawalan ako. Correct. Yes. Parang, but you see, we do not live with this kind of mindset as God children because we know that it is more blessed to give than to receive and that by giving, we unlock doors to God's blessing in our lives. Correct. Makikita po yan sa Luke chapter 6 verse 13 na nagsasabi, give and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together and running over. For with the measure you use, it will be measured back to you. Hindi lang po ito na-apply sa pera lang ha, but in everything that we give mga partner. Kasi meron tayong mindset na halimbawa itong cellphone ko hawak ko. Pero pag binigay ko to, mawawalan ako. Talagang mawawalan kaya kung yun yung titingnan natin. But alam niyo po, we are being encouraged na every time po, alam niyo po, every time na tumutulong tayo sa ibang tao, nagbibigay tayo ng share din sa ibang tao, we unlock doors or opportunities. We unlock yung pagpapala na galing sa ating Panginoon. Ganun po yung way ng pagbe-bless ng Panginoon. It is by giving. Sabi nga po ni Sir Ninong Ronnie, naalala ko talaga to, yung isa sa example niya nung nag-exhort siya sa giving. Pag tayo daw kasi mga tao, alam mo yun, yung sa wallet natin, pag punong-puno, walang space yan na paglalagyan ng Panginoon. Daw pag wala na, sabi ni Nong Ronnie, pag wala ng laman niya, di marami ng space na mapupuno yung Panginoon ng blessing sa pitaka mo. So, ganun din po sa ating mga buhay unless na
we let go of some things to share it with other people. Yun yung way, yun yung kaparaanan para mapuno yun ulit ng ating Panginoon. Katulad nga, example ka na lang ulit. Katulad nito nga, kasabi mo ganyan. Kunyari may hawak ng cellphone. So, paano pag hindi mo yan, kunyari, pinahiram lang muna. Di ba, pinahiram, di ba? So, may hawak ka pa. So, gusto mo rin ulit ng, gusto mo hiramin yung cellphone niya. So, di ba, pag hindi mo ito pinahiram, dalawa na yun sa'yo. So, paano mo yun gagamitin? Sabay-sabay. Magic, di ba? So, pero pag pinahiram mo to at hiniram mo sa kanya, parang may-enjoy mo yung... Oo, yung cellphone yung, niya. Parang ganun nga. Tama, tama. Hindi mo magdadalawa yung kamay. Oo, dalawa yung kamay mo. Tama parang naman. Parang ganun kan mindset. Tama talaga yan, sir. Kasi, ano nga eh, kapag may laman tong kamay natin, nakatikom yan. Nakatikom yan. And hindi, paano pa ni Lord, paano pa si Lord magbibigay ng another set paano of blessings? Oo, kasi nakatikom na eh. So, unless we open our hands and extend it to other people, yung blessing na tanggap din natin galing sa Panginoon, then that is the time na binibigyan natin ng opportunity yung Panginoon to shower us with another set ng blessings, mga kapatid. So ikaw, Sister Darlene, meron ka bang idaragdag regarding this point sa gabi? Like, you know, sa may mga experiences ka ba na nung time na nagbigay ka, tapos feeling mo, ano, parang actually kulang pa sa'yo kung titingnan mo, pero you have decided to give. And then time came na, alam mo yun, there are God's, merong mga unexpected ways si Lord na kung saan pinovide niya yung pangangailangan mo. Meron ka bang mga ganong experiences? Maybe, minsan po kasi specific na sa pera. Sige, usapang pera. Ay, masasabi mo talaga na, ito lang yung natira sa akin, pero may biglang may naghirang sa'yo. So, anong gagawin? Ay, alam ko yung naghiram doon. Si Harry yata yung 50 pesos mo, di ba? Hiniram ni Harry. Binalik mo na ba? Hindi pa lang. O, tapos? Pero, atin, baha, hindi mo pa naman kinagamit. So, ano naman gagawin mo? Hindi, ibibigay mo o ipapahiram mo muna. So, yun nga, na dapat ay, huwag mong isipin na, ay, ayaw ko itong ibigay kasi ito na lang natira sa akin. Baka may pagamitan pa. Baka may pwede pa akong bilhin dito na ibigay ko sa kanya. So, mas mabuti na kung hindi naman ginagamit sa ano, sa mga, sa ano ba yan? Sa importante bagay, pa. Is ipapahiram. Correct. Or ibigay mo na lang kung yun yung kailangan, no? Nakakaluwag. Tama. Kasi mga partner, mas blessed tayo kasi yung pera na yun, extra na lang yun natin. Kumbaga tago lang yun. Eh yung taong yun, maybe walang-wala talaga siya. Kaya it is really more blessed to give than to receive. We should have this mindset. Alam mo yun, na when you are a giver, parang yung feeling kasi, ibig sabihin nito, Lord, ang dami-dami ko talagang pagpapalagalin sa'yo. Kasi Lord, nakakapagbahagi ako sa ibang tao eh, di ba? Kasi you cannot give what you do not have. Yes. Di ba, mga partner? Kaya naman, if you are able to give, then that means na pinagpapala talaga tayo ng ating Panginoon. Kaya we have to change our mindset. Huwag tayong doon sa isipan na laging kulang, or akin lang to, pag binigay ko, to'y mawawalan. Paano dapat, ako, mga Ay, ganun talaga. So, kung meron din naman tayong spare or extra dyan, why not share it to other people po talaga? Kasi there are really other people who are really in need talaga, mga partner. And when we do that, andun yung promise ng Panginoon ng blessing para sa atin. Ibabalik at ibabalik yan ng ating Panginoon. Katulad na lang yung sinisermon ni Bishop sa atin na this past few Sundays, yung the grace of giving, na ano talaga yung blessing ng Panginoon when we give to the Lord our tithes and offering. Okay. Minsan iniisip natin, bakit magta-tithes and offering pa ako? Ito na lang, Lord, yung pera ko. Hindi maiiwasan yan. But alam niyo po ba, kapag natuto tayong maging faithful sa ating tithing and in our offering, God has His ways in pouring out so much blessing, sabi sa Malakay, mga partner. So much blessing that you will not have room enough for it. Yung feeling, mga partner, na hindi mo alam, pero sunod-sunod yung pagdating ng ano, ng opportunities to earn, ganyan. Kasi ako honestly, yun yung naranasan ko talaga sa ating
Panginoon, na patuloy lang sa pagbibigay talaga sa Panginoon. Mm-hmm. Hindi ka talaga mauubusan, rather. Amen. Mas dumaragdag pa talaga yan. May bigla na naman. Oo, di ba? May aabot na lang sa'yo. Correct. And sa times talaga, kasi nag-promise ng Panginoon, He is our provider. Kaya yes. Naniniwala ko mga partner, kapag medyo nagigipit na tayo, hingi ka lang ng tulong, Lord, provide me ng allowance. Allowance talaga. Oh, kasi anak niya tayo, may allowance. Sa Bombay kumapit. Oo, tama. Sa Panginoon tayo kumapit talaga. And God has His ways of providing all of our needs. So number one, we do not run out when we give, but rather we receive more. Actually, yung sabi nga sa ibang passage ng Bible na yung binabalik sa atin, 100-fold, especially when we give it sa ating Panginoon. Kaya naman sa lahat ng mga Kristiyano dyan, panawagan po natin, patuloy po sana tayo maging faithful in our tithing yes. and offering. And may we learn, ayun, yes. with the grace of giving, na tumulong din sa ibang tao talaga. So, yun po yung number one. But before we continue, pakibati muna yung mga kasama natin. Yan, binabati po namin na magandang gabi si Sister Shane Tinyoso. Sabi niya, a blessed evening po sa inyo tatlo. God bless you. Hello, Shane. See you Hello. Soon. Yes. Kay Nelmar Cuasto. Yan, bro! Nandito Oy. Dyan. Nagsasabing a blessed evening sa inyo, guys. God bless always. Yes. See you on Sunday, bro. May youth fell tayo, yes. ah. Ayan. Ayan, binabati din po namin si Sister Devi Idala. Hello, Dev! Hello, ate. At kay Manansi Samenyo. Hello po. Hello po, Auntie Nancy. Yes. God at bless you. Leonora Santos. Leonora Santos. Leonora Santos. Amen, sabi Amen. Niya. Mm-hmm. At kay Brother AJ Makiling. Yan! Hello, AJ! Pastor. Kay Pastor Dexy Salido. Hello po, Pastor Hello. Dex! Kay Sister Jade Irabon. Mm-hmm. At kay Kindra Maineng. Yes! Hello po sa inyong lahat. At ngayon, nandito na po tayo sa pangalawa at panghuling point natin na nagpo-prove po that there is blessing in giving. Yung number two point po dyan, nagsasabi is, giving is the key for prosperity. So, very easy pa na naman na. Then actually, connectado lang ito sa una nating sinabi mga partner na we do not run out when we give because giving is the key for prosperity. Siguro yung iba mag-iisip, paano, di ba? Kasi nga po, in business, bibitaw ka ng pera para magkakapital ka mga partner. Kung hindi ka bibitaw ng pera, walang chance na kumita ka talaga mga partner. Gusto mo ng negosyo na walang kapital, magtinda ka na walang paninda. Magtinda na walang paninda talaga. Ay oo, lahat ng kumikita, meron talagang investment yan. Merong binibitawan talagang pera yan mga partner. Kaya naman, giving is the key for prosperity. Unless we give, we will never be prospered talaga. Again, this is a God-given principle, mga partner. Hindi ito yung prinsipyo na nakikita natin sa mundo. It is a God-given principle. To unlock prosperity in our lives, we have to learn or to teach ourselves na maging giver talaga tayo. By helping and giving to others, we unlock the door of God's prosperity in our lives. We do not exactly know how, but it is God's principle in giving. Actually, kasi yung kaparaanan ng Panginoon, it is very, hindi natin lubos maisip, yes. di ba mga partner? Yung way ng pag-provide, yung way ng pag-bless, pag-prosper sa atin ng Panginoon. But know this, if you learn to give, you will receive talaga galing sa ating Panginoon. Sabi nga po sa Proverbs 11 verse 25, Sister Darlene, pakibasa. The generous will prosper. Those who refresh others will themselves be refreshed. Ayun. Ito na po yung Bible, na po yung salita ng Diyos na po yung nagsasabi sa atin na yung mga generous na tao, mapagbigay, bukas palad sa pagbibigay, pagtutulong sa ibang tao, sila ay ipaprosper ng ating Panginoon. Kasi sabi po dito, those who refresh others will themselves be refreshed. Yung mga taong tumutulong sa ibang tao, for sure sila ay tutulungan yes. din. Yung mga taong nagbibigay sa ibang tao, for sure talaga babalik at babalik yan sa iyo. Kasi merong, I don't know, familiar kayo sinatawag na karma nila mga partner. Ito daw yung tinatawag siguro nilang good karma, no? Kasi
What, ano do, what, ano yun? What goes around comes, comes around. Oo, oh, ayun. Kung ano yung ginawa mo, parang babalik at babalik talaga yan sa iyo. Kaya, but, of course, yung, kung meron namang principle tayo na, ano yung patihan? Ano, ano yun sa Tagalog? Paniniwalaan. Oh, paniniwalaan. Eh, yung principle na po ng ating Panginoon na nagsasabi na the generous will prosper. Yun na po yung sinasabi sa atin ng salita ng Diyos. So, again, hindi po natin alam yung kaparaanan ng Panginoon sa pagpaprosper sa atin. Yung in-encourage lang sa atin, let us learn or teach ourselves to become givers. Alam mo yun, sana wag tayong maging tight or kuyum yung palad natin, especially to those who are in need. But of course, kailangan i-ano rin natin, i-weigh in din natin mga partner kung yung tao bang tinutulungan natin eh, baka scammer na iyan. Oh, ang dami pa namang scammer ngayon, hindi lang. Oo, hindi lang sa love scammer. Oo, ang daming scammer. Si Bro Marnel na scam na daw pero sa pagmamahal. So, kailangan talaga maging maingat din tayo mga partner. But of course, kung meron naman talaga tayong extra ganyan or spare ganyan eh, kung merong mga in need na mga brethren, say, tutulungan at tutulungan talaga natin. Iyan. Ayun. Okay, so. Oo. Wala na. Dami po kasing sinusulat sa ano sa board. Ayun. So, balik tayo mga partner. Oh, dami advertisement. Malayo na sa topic yan. Oo. So, ayun. So, sa lahat ng nagbigay sa akin ng embutido, ipaprosper po kayo ng Panginoon. No? 100-fold na embutido. Oh, totoo yan talaga mga partner. We do not really know or we cannot comprehend. Ayun yung word. We cannot comprehend God's way of pouring us yung so much blessing sa ating mga buhay. Basta matuto lang talaga tayo na magbigay at magbigay mga partner. Siguro, wag lang nating iisipin na kapag nagbibigay tayo, eh, parang kumbaga, andun kasi yung expectation sa puso natin na pag binigyan natin yung tao na yun, nag-expect tayo ng kapalit minsan. Or parang kumbaga, ina-expect din natin na yung tao na yun magbibigay din sa atin. Na, ano kaya yung bibigay niya sa ay, oo, oh, ganun talaga. Yun yung nature nating mga tao. Pero alam niyo po, kailangan kapag nabibigay tayo sa ibang tao, ganyan eh, kailangan yung heart na lang natin, Lord, ikaw na yung bahala na parang kumbaga, Lord, gagawin ko lang yung part ko na tumulong sa ibang tao na magbigay. Bahala na kung ano, ibabalik niya yung favor na iyon or hindi. As long as in your part, you have given talaga. You have done your part. And by doing so, you have unlocked the door for God's prosperity in your life as well. Kasi the more, merong passage sa Bible na nagsasabi mga partner, yung mga tao daw na ano talaga, very tikom yung mga kampalad nila. Akala daw nila, yumayaman sila sa paraan ng ganon. But sabi ng Panginoon, hindi yun yung totoong mangyayari. But rather, mas ano pa nga yan eh, mas ino-open lang nila yung ano ng Panginoon basta kanilang mga buhay. Kasi hindi sila nagbibigay, hindi sila tumutulong sa ibang tao. Kaya naman, ini-encourage tayo sa gabing ito na sana mas paniwalaan natin yung sinasabi na principle sa atin, tinuturong principle sa atin ng Word of God, and that is to give because that is the key for prosperity. Yeah, reminders, whenever we give or help others, it is not necessary to announce it to everyone. Ayun. As it may lead na mag-question Ma-question. Yung sincerity natin to give, do we really give to help or we only give as we are after the praises of men? Let us be reminded in Matthew 6:1-4. O yung account po na iyan, nagsasabi siyaan na, alam mo yun, kapag meron daw tayong ginagawa na righteous act, hindi naman kailangan na ano yung i-announce mo sa lahat ng tao. Yung tatawagan mo, nagbibigay ako dito. parang ganun. Kasi ang daming mga ganun mga partner. Parang humaga, 5 piso naman ibibigay, magsaselfie-self, diba? Although we do not question, I mean, hindi po namin minamasama na 5 piso lang ibibigay niyo or what ha. But minsan kasi, hindi may iwasan, parang napapa-question ka din na sincere ba talaga yung tao na ito na magbigay o tumulong sa ibang tao or yung nais niya lang eh, yung likes yung or yung praises ng ibang tao rin sa kanya. And alam niyo po yung sinasabi ng Bible dyan is, it's a big no-no.
So, sabi nga po dyan sa Matthew chapter 6 verses 1 to 4, do not let your right hand know what your left hand is doing. Kung hindi ako nagkakamali, or left hand, o nagkabaliktad man yung left or yung right. But the essence is that, hindi naman kailangan na ipaglandakan mo talaga yung pagbibigay mo sa ibang tao. Hindi naman kailangan na i-announce mo pa ito, iparadyo, ipa-TV, ipa-FB, lahat ng ginagawa mong pagtulong sa ibang tao. Kasi yung sabi po dyan, nakuha na nila yung reward nila in full. Kasi ano eh, na-praise na sila ng ibang tao, parang ganun. But alam niyo po, yung mga tao na nagbibigay ng palihim, kasi deep in their heart, yung pinakagulang na may matulungan yung tao na yun eh. So sabi doon, our Father in Heaven will reward those kind of people. Kaya naman, ini-encourage po tayo na yun, in our giving is that kailangan ano lang, yung heart lang natin andun talaga. Nagbibigay talaga tayo. And wala nang extra, ano, extracurricular activities. Wala extracurricular activities mga partner. So, ikaw naman sir, ano naman yung mai-advise mo or mai-encourage mo sa ating mga mananood sa gabi ito regarding giving? Pag nagbibigay nga tayo is, huwag nga natin, hindi kailangang marami yung nakakakita. Or, yun nga, mas maganda pa rin yung bibigay mo sa kanya. Kahit wala mang nakakakita is, pang sincere ka pa rin sa pagbigay sa kanya. Or, wala kang iniintindi, ay, mayaman siguro to. Kaya nagbibigay. Magbigay ka lang, hindi dahil sa sinasabi ng iba na, uy, bigyan mo naman. Ganyan. Hindi, kusang loob mong ibibigay at taos. Yun, taos puso talaga. Kasi sabi nga po sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, when we give, kailangan cheerful yung puso natin. Not under compulsion or not under any, parang kumbaga, hindi tayo tinutulak lang na magbigay. But rather, we give cheerfully because we really wanted to give to that person talaga. And it is also applicable in our giving in the Lord, mga partner. Kailangan with a cheerful heart pa rin. As always talaga. Yun po tatandaan natin every time we give to other people. Kasi when we do that, there will always be blessing that comes after our giving. Ayan. So meron pa ba kayong mga naisidagdag na mga last word of encouragement, sir? Okay. last word of encouragement. So when God blesses you financially, do not raise your standard of living. Rather, raise your standard of giving. Ayun. So, pag blessed, tagalugin ko. Tatagalugin mo, sir, for the sake of our viewers. Yeah, pag blessed ka ng ating Panginoon sa pera man yan, sa, or ibang bagay. So, hindi mo kailangan magmayabang or yung magmukhang mayaman or yun nga, maging social. Tama. So, kumbaga is, kung ano yung kalagayan mo ng bines ka natin, Panginoon, na dapat doon ka lang din. Be humble talaga. Humble lang tayo. Huwag tayong umangat. Yung iangat natin yung sarili natin. Ganyan. So, humble lang tayo. I-share din natin yung blessing ng ating Panginoon dahil hindi atin yun. Tama. Yes. Yun, natumbok mo, sir. Tama, tama talaga. Kasi lahat ng pagpapala galing talaga sa ating Panginoon. We are just stewards here on earth. Yes. Oo. Ayun. Ikaw naman, Sister Darlene. Sa akin naman po, yung even po mayaman ka man o mahirap ka man, is marunong, maging marunong kang magbigay sa ibang tao. Kahit kakaunti man yan o marami man yan, is magbigay ka pa rin. Kasi pag talaga na yun yung nararamdaman mo na gusto mo talaga magbigay, huwag mong i-hold. Kasi para pag i-hold mo, paano ka pa i-bless? Or paano pa ipa-prosper yung life mo kung hindi ka naman marunong magbigay? So, dapat na ikaw mismo na may matatanggap ka man ng blessing is marunong ka din talaga mag-share. Hindi lang iyo lang. So, yun. Dapat lang talaga tayo marunong. Maging mapagbigay tayo mga partner. Ayun. So ako naman po, let me have the task na yun, i-sum up po yung ating pinag-usapan sa gabing ito na it is really more blessed to give than to receive. And may we always be reminded that we do not run out when we give, but rather we receive more. Because giving is the key for
prosperity. Sana po simula sa araw na ito matutunan po ng bawat isa sa atin na maging isang giver. Again, this is a challenge to be accepted dapat natin bilang mga anak ng Diyos, because God the Father is a giver, mga partner, to the point na hindi siya selfish, na even his own son, he gave it out of his love for us. So sana ganun din tayo. May we learn to not withhold our love, not withhold with our giving, but always be remind ourselves that it is more blessed to give than to receive. So thank you so much po sa lahat ng mga nakasama namin sa gabing ito. May you have a blessed days ahead of you. And as we end, we will close this with a prayer. Tayo po ay manalangin. God, our greatest provider, we thank you, Lord, for all of the blessings that you have bestowed upon each and every one of us. We thank you, Lord, for all of your provisions na we do not run out, Lord, every day sa aming mga buhay. And so, Lord, this night, we thank you for reminding us na, Lord, these blessings that we have received from you should be shared to others as well. Sana, Lord, turuan mo yung bawat isa sa amin to have a heart, Lord, to give and to share to other people as well. Because, Lord, sabi po sa principle mo na it is more blessed to give than to receive. May you teach us, Lord, every day na kapag kami po ay nagbibigay is hindi po kami nawawalan. Rather, Lord, we unlock the door, Lord, for your blessing in our lives as well, because we know that giving, Lord, is the key for prosperity. And I pray, Lord, sana ganito yung maging heart ng bawat isa sa amin sa araw-araw, especially, Lord, to our brothers who are in need. Maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, sa lahat ng mga nakasama namin. Panalangin namin, Lord, ng patuloy mong pagpapala sa bawat isa sa amin at maging sa aming mga pamilya. Panginoon, patuloy po kayo, Lord, na kumausap sa bawat isa sa amin, na sana, Lord, is mag-deepen pa yung aming relationship sa iyo sa araw-araw. To you alone, Lord, the glory, the honor, the praises. In Jesus' name we pray. Amen. Once again, thank you so much for being with us this night. See you tomorrow, same time, same channel, with different hosts. At sa araw-araw, huwag kalimutang magbigay ng isang oras para kay Jesus. Good night and God bless.